subscribe to my channel. And also press this bell icon. Guys, welcome ulit sa aking channel. Dahil nakagawa na ko kahapon ng aking homemade na lihiya, ngayon gagawa ako ng kutsinta para magagamit ko na siya. Ito yung aking mga gagamiting ingredients. Meron ako dito 1/2 flour, 1/2 na tapioca powder, tapos yung coconut, yung plain water lang siya, 1.5 cups. Tapos wala akong aswete, kaya itong yellow color yung aking gagamitin. Tapos gagamit din ako ng OB flavor, dalawang flavor yung aking gagawin. Tapos ayan yung aking lime water, tsaka yung sugar. Start na tayo. Una, ilagay natin yung ating 1.5 water. Then ilagay natin yung ating half cup na sugar. Tapos paghalo-haloin lang natin hanggang sa ma-dissolve na yung ating sugar. Kasi yung aking sugar, medyo malalaki yung grano, kaya medyo matagal siyang ma-dissolve. So, okay na. Ilagay ko na yung aking 1/2 cup na flour. Tapos yung ating tapioca powder. Tapos maglalagay na ako ng ating lihiya, 1/2 teaspoon. Yan. Mix ko lang ulit. Salain ko lang siya guys para masigurado wala talaga yung buo-buo. Tiin ko lang tong aking mixture guys, para kasi gagawa ako ng dalawang kulay ube at saka yung kulay dilaw. Ito, maglalagay lang ako ng konti lang.
Tapos yung isa, papatakan ko siya ng itong olive flavor. Pangit ang kulay. Bango talaga ng olive flavor, ano? Ilagay na natin siya sa ating molder. Ito, nilagyan ko na siya ng oil dito para hindi siya didikit. Tapos halo-haluin muna natin siya bago natin siya ilatag dyan. Kasi nagbuo-buo din po eh. Kaya kailangan talagang halo-haluin muna. Tapos yung aking steamer, ayun, nagpakulo na ako ng tubig doon. Malapit na rin siyang kumulo. Ito siya, pwede naman siyang punuin kasi hindi naman na siya umaalsa. Pero pag pinuno natin siya, kailangan mag-adjust tayo sa steaming time. So, ready na siya. Steam ko lang siya dyan guys ng 15 to 20 minutes. Kaya ito, nilagyan ko siya ng cover para hindi siya makapataka ng tubig sa loob. Anong nangyari guys? Bakit may dimple? Lahat sila. Mayroong isa dito. Maganda. Flat siya. Yung iba, lubog. Hindi ko alam kung dahil napatakan ng tubig, eh meron naman sanang cloth yung yung takip. Din ang mas masarap. Una kong likman itong may nyog. Sarap.
Mas gusto ko guys pag cheese yung toppings. Kasi pag cheese yung toppings, kasi ang cheese may lasang medyo maalat-alat ng konti. Kaya bagay sila ng combination kasi matamis itong kutsinta tapos yung cheese medyo malat-alat. Kaya mas gusto ko yung lasa ng cheese yung ilalagay sa ibabaw. Thank you for watching guys.